This is Zombie Mini Studio. Kau may masumayaw, kayo may sanlawas, labi ko na dalibo, may pag-idog-idog kapag pitik sa ni mga siki, labyong sa ni mga kamot, labi na kung tsa-tsa ang tukan, timing ikagan. Kau may masumayaw, katigasan ng lawas, nabighan ng balimo, may pag-idog-idog kapag pitik sa ni mga siki, cha-cha-cha, labyong sa ni mga kamot, cha-cha-cha, lamin kung disco ang tukar, di timing ikagan, maya unang palingi-lingi, maya unang pauroy-uroy, may pagat pali-alian, may pakuwatuan, oh yeah. Halapi kahit birahi tsa-tsahi, kay bangin sa buwan saray na gudman ini, sangat sari na puti bagurin siki, bisang pamahibasin bulungan sini. Halapi kahit birahi tsa-tsahi, ikemot-imupot nga tuda-tudahi, kay basi ganahanan paris mo permi, sumayaw semperte. Ah, yeah. This is Zombie Mini Studio. Kapay mo sumayaw, kayo may sanlawas, labi ko ng balimo, may pag-idog-idog kapag pitik sa ni mga siki, labyong sa ni mga kamot, lamin kung tsa-tsa ang tukar, di timing ikagan, maya un palingi-lingi, may unang pauroy-uroy, may pagat pali-alian, ngan patuwa-tuwan. Halapi kahit birahi tsa-tsahi, kay bangin sa buwan saray na gudman ini, sangat sari na puti bagurin siki, bisang pamahibasin bulong sinsini. Halapi kahit birahi tsa-tsahi, ikemot-imupot nga tuda-tudahi, kay basi ganahanan paris mo permi, sumayaw sen puerte. Allah, Diri ka bangin ko'y nahinulunggong nonsa, sa tuong panahon sa pagsayaw nato. mao, Ano paborito mo? Cha-cha saray amo. Daw pa'y isang figura, labi na kong natalimo. This is Zombie Mini Studio. Bisang nag-iba na ganay panahon, ang mga lawas na sobra ka-sexy ho. Puro sa kabaysay ang di mo pagkulong, ani panigura, diri man mo nag-iiba. Allah, Cha-cha-cha-cha-cha, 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 cha-cha-cha-cha, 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 cha-cha-cha-cha. one more time. Cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, Ah, yeah. cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, Cha-cha. cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha. Pero ba sumayaw ay paparis kita? Mahal
halala magtsara-tsa kita, magtsara-tsa magsarayaw nga dahil kaaga sige ba magsarayaw kita lagi kay antokar na sayaw and cha-cha halala magtsara-tsa kita, magtsara-tsa magsarayaw nga dahil kaaga sige ba magsarayaw kita lagi kay antokar na sayaw and cha-cha. Happy birthday si Ma'am Lily Labrador. This Cagayan de is Oro. Zombie Mini Studio. Usa ako na parang Oh yeah. trabaho ko pirmi na sa pirmi binhuna-huna ang pangtanong sa akong uma paray iba nga pangapuhin sangli kamas permihin sa lapit Pastela, antes na napirmi maano man kita kay mga pobre ay pastilang ay pastilang sano daw lang nahuhuman ang kapurian ay pastilang sano daw lang matutuman ang hingyan sa nga tanan nagkauswangan. This is Zombie Mini Studio. Usa ako na parang uma trabaho ko termina sa Oh yeah. pirmi binhuna-huna ang pangtanong sa akong uma ay pastilang pastilan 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 Pastila, pastilan inom Anuran. pastilan puro pastil Anuran. uran pastilan oh yeah cha-cha hala Rosindo, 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 Pasko na! Rosindo, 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 Rosinda, Rosindo, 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 Rosinda, Rosindo, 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 Pasko na! sinong lalaki na may asawa, may ka-text na, may ka-chat pa, hindi na babae na may asawa, di nadara. Sinong lalaki na may pamilya, may ka-text na, may kabit pa, hindi na babae na may asawa, di nadara. Rosindo, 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 Pasko na! Rosindo, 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 Rosindo.
Rosindo, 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 asawa ni Rosinda. Yeah. This is Zaldi Mini Studio. Rosendo, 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 Rosindo, Rosendo, Rosendo, Rosendo. Rosindo, asawa ni Rosinda. Yeah. Pinangatian-an, di ko malilimtan. San akong matadihan, ang pinangatian-an. May katsumban sa mukha, may sabak pangatambang. Ang pinangatian-an, ang pinangatian-an, di ko malilimtan. At pinangatian-an, Mayo mo kandahon, salit di ka mapapatlaway, kung imo kaunon, malinubingan mahagok, ang sabaw-baw may ugot, ang pinangatian-an, pinangatian-an, di ka ungkong at tanan, insurang ko sa pamanghaw, kasi sa akong paninadaw. Sa akong panigang Oh yeah. insurang ko pa ini, san akong pangmerienda, ipanis ko sa limonada, pati sa akong panginom, imo pag-isumson. Oh yeah. Ang pinangatian-an, This is Zaldi Mini Studio. labi na kun impang utloban, ang katsumba nga mabaga, siguradong maglalaway ka, kung sa harang masobrahan ka. Sayaw. Sa pinangatian-an, sa pinangatian-an, nga mapasok-pasok pa. Sa pinangatian-an, sa pinangatian-an, nga mapasok-pasok pa. Hi to Ate Dolores Ocias and also to you, Ma'am Cristina Benson, and to Kuya John Tamayo. And once again, thank you so much, Sir Roy Labrador. Yes, happy birthday, Mom Lily. Salamat, Sir Roy. Masayaw ako rin, Sayaw lang sa uban, ining kay Pasko na, Ganong ako nga naanay uban. paharo ka ko rin. Lagi ko kayo ako'y gusto. Hero, hero. Ang sairo, hirap-hirap pinanaridyunay. Yeah. Mamamas ko rin, uy, Pasko lang sa uban. ikaw may gusto. Ganong ako nga naanay uban. Mamas ko yun ko rin. Di lagi ko kayo ako'y gusto. Hero, hero. Ang sairo, Hero, hero. pinanaridyunay. This is Zaldi Mini Studio. Lahani mong masayaw dahil Murata og hanlulukay dahil Ganimo Walang iko'y gusto Kay kanang imong sinayawan Kinaraan Merry Christmas, masayaw ako rin. Sayaw lang sa uban Ikaw may gusto ko. Ganong ako nga naanay uban Masayaw yun ko rin. Lagi ko kayo ako'y gusto. Hero, hero. At sa irong, hirog-hirog yung tanaridyunay.
yun ko dahil Sayang lang sa iba. ikaw may gusto mo. Ganong ako nga naanay uba. Muharap yun ko dahil Lagi ko, kayo ako'y gusto. Hirog-hirog sa hirog. Hirog-hirog yung tanaritsutay. Hirog-hirog sa hirog. Hirog-hirog yung tanaritsutay. This is Zaldi Mini Studio. Now, once again, happy birthday to you, Ma'am Lily Labrador of Cagayan de Oro. And a big shout out to Satok Batch 98 of Cagayan de Oro. And special mention to Labrador family of Cagayan de Oro and Hey Rana family of Dipolog City. And also big shout out on Hirana, a beautiful girlfriend of Sir Roy Labrador. Ngunit harapit na adlaw magtulog na sa imong hirayong ako. Pagtutuksan ka kulbasan duha ang kaming awasay gunako. Pagkakang panuro sa tunog mga daon bukal mawon. Hiniluha na murang waray hunong sinpag tubo. Kung harapit na adlaw matulog na sa ino herayo ako. Pagtutukan ka kulbasan duha ang kamingaw asay gunako. Pagkakasan panuro sa tunog manahon bukal kanito. Hiniluha daw buramot waray hunong sinpang tubo. Kunamot na ang gabi, nalugangan kami nga. Labi ko na pati, anhuni, san kalaw, pagpulahan silangan, pagpuniyasan alaw, pagkalpansan maya, gindumdum ko ikaw. Yeah. Oh. Hi to Ate Dolores Ucias and to Ma'am Cristina Benzin and also to Kuya John Tamayo. This is Zaldi Mini Studio. Kunamot na ang gabi, nalugangan kami nga. Labi ko ng pati, anhuni, san kalaw, pagpulahan silangan, pagpuniyasan alaw, pagkalpansan maya, gindumdum ko ikaw. Pagkalpansan maya, gindumdum ko ikaw. Ayaw. Yeah. Cha-cha. Yes, once again, thank you so much, Sir Roy Labrador from New York, and a beautiful girlfriend of Sir Roy, Miss Ann Herrana. Dito ang karaha, dito ang kagabi, na may sulod na sumsuman din ko ang kumpadri. Kaya dubong nga manok, kaya dubo sa ubi, gagin bakan harang lagi kay mayamhan. Dito ang karaha, dito ang kagabi, na may sulod na sumsuman din ko ang kumpadri. Kaya dubong nga manok, kaya dubo sa ubi, gagin bakan harang lagi kay mayamhan. Solamente ka nahitura, pagkakularan sa hugasan, at ako na bibiluan, ito pa na tinutang sa kunang kangarang. Shout out, Labrador family of Cagayan de Oro, Herrana family of Dipolog City. Yan, pasensya na dun sa mga viewers natin. Hindi namin masyado hindi namin kayo masya-shoutout kasi wala po kaming monitor nang dahil sa signal. Bawi na lang kami next time, guys. Pag
Zombie Mini Studio. A big shout out, John Comer, sister of Sir Roy Labrador from California. There's a kind of us all over the world tonight, all over the world. You can hear that sound of lovers in love. You know what I mean? Just the two of us and nobody else inside. There's nobody else, and I'm feeling good. It's only time. So listen very carefully and close them now when you will see what I mean. It isn't a dream. The only sound that you hear is when I whisper in your ear, I love you forever and ever. There's a kind of us all over the world tonight, all over the world. People just like us are falling in love. Oh yeah. There's a kind of us all over the world tonight, all over the world. People just like us are falling in love. So listen very carefully, get closer now when you walk, see what I mean. It isn't a dream. The only sound that you hear is when I whisper in your ear, I love you forever and ever. La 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 la, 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 la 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 la, la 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 la. Yes, once again, happy birthday, Ma'am Lily Labrador from Cagayan de Oro, a mother of Sir Roy Labrador. Yung nag-sponsor sa amin ngayon. Thank you so much, sir. This is Zombie Mini Studio. Di ka ba pa di nalalago sa asawa mo na permila na musto? Di man lang sa imong humangko, bisan ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisan ka laman sa timhamot, kung nakupot si Mrs. ka na harong. Mawawala imong kalangot, hindi ka good sa iya madumo. Di ka ba pa di nalalago sa asawa mo na permila na musto? Di man lang sa imong humangko, bisan ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisan ka laman sa timhamot, kung nakupot si Mrs.
sitwasyon, masakit na magtula. Kaya hala pag-ibaha, isa na ko magpadara. Para maimahin ang akong pag-asawa. Yeah. Shout out to Adrian Gadi. A.K.A. Taba. Shout out, Taba. Shout out to Aba. Yes. Once again, a big shout out Santok Batch 98 of Cagayan de Oro, Labrador family of Cagayan de Oros. Ayan, and Herrera family of the Bolog City. John Gamer, sister of Sir Roy Labrador from California. This is Zombie Mini Studio. Oh yeah. Natawa-tawa, inahiluan, kaya unsiya ang wiktikan. Dayan man humit, dayan man taktak, sininga kanya kahampak. Makapwede nga ni, kay na ako diran, kunwaray bangin na dayo na. Sanlit pag-inang, inayngan panguro ikmat, san iyong mga kaatugan. Yeah. Mahiyong-hiyong siya malipayon, kaya ang siya ng pagkagan. Maupay dongani, kay diri pamurta, waray bumudlot at imo mata. Oy. Kaupay gagkunta, kung siya madakpa, anhiluan. Iluan na. Sininga darang, karaniya na hilo, sa kanya iniipasamsa. Anhiluan, magkanuro nila inanistilo. Yaon sa bungot, ginbutang ang puti sa kanya kulo. Sa pagkaon, ginbutang ang pati na ang irim nun. Hanat sumsuma, kanya liwag ginyagyagan. Oh yeah. Anhiluan, magkaduro nila inanistilo. Yaon sa bungot, ginbutangan pati sa kanya kulo. Sa pagkaon, ginbutangan pati na nirim nun. Kanat sumsuma, kanya liwag ginyagyagan. Ah yeah. This is Zombie Mini Studio. This is Zombie Mini Studio. Ayan, cha-cha-cha! Sumayaw, katigas sa naglawas. Labi ko ng palibong, may pang-idu-idu kapag pitik sa ni mga siki. Nabiyong sa ni mga kamo, labi na akong tiktok ang tukay, may timing ikagay. Yeah. Ako mo sumayaw, sabi, ka-sexy sa iyong lawas. Labi ko ng palibong, may pang-idu-idu kapag pitik sa ni mga siki. Nabiyong sa ni mga kamo, labi na akong disco ang tukar, may timing ikagay.
mayaon galigi-ligi, mayaon pa uri-uroy, may kagal pali-alian, ang patuwa-tuwa. Alapi kahi, mirahit satsahi, ibang hindi buwasan ang kunin ini, sali-sali nga puti, bagurim siki, bisan pa maibasim mulungan sini. Alapi kahi, mirahit satsahi, ikemuti mubut ng tudang-tudahi, ibasi ganahanan, paris mo permi, sumaya sen pente. This is Zombie Mini Studio. Ayan! Nag-request ng Pixute, andyan na po! Pero yung chikas namin wala pang naman! Piksuti, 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 ang tanong panaribuhi kung ang tuna pinayubo, ang tanong marali tumubo. Piksuti, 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 ang tanong panaribuhi kay basi manaringsin ang magbukad sin idamay. May tao nga maduruto, maduruto manaribo, iyan tanong nga inataman, kaupay kadla pag-imdan, tumugay kanaya inataman, mga bukad na muranghang, may tiyos nga nagturo, sa bukad masaliwan. Piksuti, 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 ang tanong panaribuhi kung ang tuna pinayubo, ang tanong madali tumubo. Sasayaw yung keyboardist namin basta may chikas! Piksuti, piksuti, ang tanong panaribuhi Sige ba, naglag lang kayo ng chikas yung masayaw nga mga keyboardista! manaringsing at magpagkatsin idamay. May daraga ka na problema, ang tanong niya na uuga, ang daraga nagpatuto sa kanila, kung ano ang pagkataman niya, tungod kay ang tao buutan, ang daraga iyagin tutuan, naglabay ang 5 ka bulan, ang daragang dinubuan tiyan. Daw! Piksuti, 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 ang tanong panaribuhi kung ang tuna pinayubo, ang tanong madali tumubo. Piksuti, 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 ang tanong panaribuhi kay basi manaringsin, magbukad sin gidamping. This is Zombie Mini Studio. Alam, cha-cha! Handa! Upod hapon itay, habay-bay magpahayaan,
Zombie Mini Studio. Alright! This is Zombie Mini Studio. Yeah! Yeah! Kaya sali yung mga patunog-tunog mo dyan mamaya. This is Sunday Mini Sam Cha-Cha Na. Di ka papadinalan sa asawa mo ng permilan ang gusto. Ay, yeah. Di malasa imuhuma ko, bisan ka hinahakot sa dagat magulo. Bisan ka naan sa nimhamot, kung ako po si Mrs. ko naharo. Mawawala imong kalamot, nga di ka good sa iyang magdumot. One more time. Di ka papadinalan sa asawa mo na permilan ang gusto. Di malasa imuhuma ko, bisan ka hinahakot sa dagat magulo. Bisan galain sa nimhamot, kung ako po si Mrs. ko naharo. Mawawala imong kalamot, hindi ka good sa iyang magdumot. Kama ka sisinaga, kama ka uuyang ka, kadiri kung tamahinunugan ang sitwasyon, basi kita mapula. Kaya halapang ibaha, isa na ko mapanara, para maimahi ang akong pag-asawa. Alright, sayaw mga taga-Samar. Yeah! Waray-waray. Yan, comment lang kayo para ma-shoutout namin kayo. This is Zombie Mini Studio. Di ka papadinalan sa asawa mo na permilan ang gusto. Di malasa imuhuma ko, bisan ka hinahakot sa dagat magulo. Di ka kadaan sa nimhamot, kung ako po si Mrs. ko naharo. Mawawala imong kalamot, hindi ka good sa iyang madumot. One more time. Di ka papadinalan sa asawa mo na permilan ang gusto. Di malasa imuhuma ko, bisan ka hinahakot sa dagat magulo. Bisan galain sa nimhamot, kung ako po si Mrs. ko naharo. Mawawala imong kalamot, hindi ka good sa iyang magdumot. Kama ka sisinaga, kama ka uuyang ka, nadiri ko ka mahinunugan ang sitwasyon, basi kita mapula. Kaya halapang ibaha, isa na ko mapanara, para maimahi ang akong pag-asawa. Kama ka sisinaga, Lakasina. kama ka uuyang ka, nadiri kung tamahinunugan ang sitwasyon, basi kita mapula. Kaya halapang ibaha, isa na ko mapanara, para maimahi ang atong pag-asawa. Yeah! Cha-cha! Once again, comment lang kayo. Diyan sa baba, comment lang kayo guys para ma-shoutout namin kayo. Oh yeah, cha-cha. This is Zombie Mini Studio. Ikawan ako, ungod lang ang higugmaon ko. Bispat anho, diri na ko, diri mababago.
pudla ang sulodining aduglan ko. Sanglit kadla higamilan mga sako. Ikaw pudla ang hingyaban kasing-kasing ko. Waray iba, ikaw laan igumaon ko. Ayaw pagduda, kayong ula ko sa imo. Sanglit yan na, tapos na lang nga ikaw na. Diri ka good, permi mawara. Ikaw gudla, anak hinigugma. Mentras ako hahani sa tuna, waray lahi nga higugmaon ko. Yeah. Sanglit ayaw ako pag-inuan, kay umula anak paghigugma. Tapos dadla ayaw na pagruha-duha. Mga saat ko di na mapapara. Cha-cha. Comment. Yan, comment below lang po para ma-shoutout namin kayo kung sino yung mga viewers natin. Diri ka good, permi mawara. Ikaw gudla, anak hinigugma. Mentras ako